Hi guys! Welcome back to my channel, Tito Char. Char. Ngayon magmumukbang tayo. So, yun na nga. Meron tayo dito. Kaldereta ba to? Kaldereta! Pam pam! So, from that, meron tayong ampalaya. So, meron pa. Dapat kailangan healthy lifestyle tayo dito, mga kacharat. Apple at lemon. So, kanin-kanin tayo guys. Since ako lang mag-isa, kailangan ko ubusin ng isang kaldero. Baka mapanisan tayo bukas. Kaya yan. Kaya nga limited rice sa inasal. Pam. So, babay dilata muna tayo ngayon. Medyo sumahod-sahod. Kaya, that's it. So, mukbang daw eh. Mukbang challenge. So, tikman natin kung masarap.